Hi class, and welcome back to our classroom. Ako po ulit si Madam Salinal at isa po akong teacher na nakabase dito sa Philippines. Kapag nagpapadala tayo ng webpage sa teacher natin for submission or gusto natin magpakita ng mga webpage design na ginawa natin sa mga friends natin at pinapadala natin yung file sa kanila, nangyayari kapag ang ating media like pictures or video ay offline or nakasave lang sa device natin, ang tendency nun ay hindi nila nakikita or nagkakaroon ng error kapag binuksan nila ang webpage na yon sa ibang device. Pero pag binuksan mo yon sa device mo, dahil doon din nakasave yung picture mo or yung video mo, makikita mo siya. Pero doon sa ibang device, hindi. Pero pag online naman, yung mga sources ng ating media like kinuha natin directly from Google Image or other repository na online, yung picture natin or sa YouTube channel, yung picture natin, yung video natin, makikita natin na madi-display ito sa ating webpage. Yan, walang error. So, paano ba natin ito pwedeng gawin kung ang ating images ay halimbawa nakasave lang sa atin? Sa video natin ngayon, pag-aaralan natin paano magiging active yung page na yon, makikita yung picture or yung video na nilagay natin doon, kahit link lang yung ipinadala natin doon sa ating teacher. So first, kailangan natin gumawa ng folder sa ating OneDrive. By the way, OneDrive yung gamit natin. Kasi OneDrive yung gamit natin sa klase namin. But you can do the same for Google Drive. Okay, so first, gawa tayo ng folder dito. So, new, and then folder. And then, let's name this sample HTML. So, pwede nyong lagyan ng pangalan na yung folder ninyo base sa kung ano po ang kailangan i-name sa inyong folder, and then create. And then, you see it here. Nandun na siya. And then, ang next natin ay kailangan nandito sa loob ng folder na ito ang lahat ng files na gagamitin natin at ilalagay sa ating HTML, including yung ating HTML file or yung notepad na ginagamit natin. So, mag-open tayo ng notepad. So, lagyan muna natin na content. So, hindi naman kailangan agad lagyan ng content, pero for this demonstration, lagyan ng content. And then, we have to save this file and then save as. And then, temporarily save muna natin sa downloads natin. Okay, and then let's name this kailangan po yung extended name niya ay, or extension name niya ay HTML. No? So, papalit natin ito. And then, let's now go and save this. Ayan. So, na-save na natin siya. So, balik tayo ngayon sa ating OneDrive. Open natin yung folder natin. And then, go tayo sa upload. And then go to files. Punta tayo ngayon doon sa folder kung saan natin sinave yung notepad natin, which is sa download folder. Click natin yung sample html.html. Open. And then makikita natin dito yung update. Ayan na siya. Ayan na siya. And then may idadagdag pa tayong isang file, upload. Lagay natin itong video na ginamit natin. Uploadin na rin siya. Okay? Try natin maglagay ng picture dito sa ating folder. Hanap tayo ng picture. So, halimbawa, ito yung picture na gagamitin natin. Okay?
Hintayin natin mag-upload lahat ng file na nilagay natin para masigurado natin na magagamit natin sila ng tama at ayos. Yan na, no? Nandito na yung ating mga files na in-upload sa ating folder. So, next natin, kailangan natin open muna natin itong ating image. Click natin ito. And then, kunin natin yung kanyang link o yung URL. So, click natin itong ellipses. Go to embed. And let's try to copy this code. Copy embed code. So, close natin. Let's go back to our folder. Okay. And then, itong ating HTML ay bubuksan natin. Click natin yung make sure naka-click natin yung ating vertical dots here. Click lang natin yan. Then, open text editor. Ito na yung ginawa natin notepad kanina. Dito sa loob ng body, paste lang natin yung kinopya natin kanina. Okay? And then, save. And then, dito sa open, HTML viewer. Okay? Now, para makita natin na successful yung ating image na nilagay dito, kanina download natin ito. At sa download, makikita natin na ayan na yung picture niya. Okay? So, may picture na siya ngayon. So, ibig sabihin successful. So, si teacher, kapag binuksan niya yung link mo, kailangan niyang i-download yun para makita niya yung buong content ng webpage mo. Yung picture, yung video. Okay? Now, let's go back to our text editor. This time naman, idadagdag natin dito ang ating video. So, para maging maayos ito, lagyan muna natin ng paragraph tag. Ayan. So, save lang natin ulit. Kung walang save, Ctrl S lang natin yan. Okay. And then, let's go back to our folder. Ayan. So, ito na yung folder natin. Lagyan natin ang paragraph tag and then save natin. Okay, tingnan natin kung ano mangyayari. Ayan. Tingnan natin, HTML viewer. Ayan na siya. Download natin. So, makikita natin ngayon, maayos na yung kanyang pagkakalagay ng picture. So, nasa ibabaw na yung ating head and then yung picture ay nasa ilalim na niya. So, ngayon naman, ang next natin gagawin, balik tayo dito. Yung wayang kulit naman ang ilalagay natin doon sa ating HTML. Ito ay video ng paggawa ng wayang kulit. So, click lang natin ito. Okay. Hi class and welcome back to our... So, ako rin yan. So, kukunin lang natin yung embed dito. Yan. And then, copy embed code. And then, close. And then, let's go back to our HTML again. So, vertical ellipses. Open text editor. This time, paragraph tag ulit. Bago natin i-paste yung ating frame or yung ating code. And then, end tag natin. Ayan. And then, save natin. Ayan.
Okay, nakasave na siya. And then, tingnan natin ngayon sa ating HTML viewer. So, download muna natin. And then, makikita nyo, ito na yung ating picture at ito na rin yung ating video. Okay? So, balik tayo ngayon dun sa ating OneDrive. Ayan. So, meron na tayo ngayong simpleng webpage. Lagyan nyo na lang ng design kung gagawa kayo ng sarili ng webpage na na-open sa OneDrive. So, kahit saan kayo pumunta, itong OneDrive na to ay mabubuksan ninyo. Pero paano kapag link lang yung pinadala ninyo sa inyong teacher or sa inyong classmates? So, ang gagawin natin, punta tayo dito sa ating sample HTML. Okay? And then, click natin itong vertical ellipse. Nasa labas tayo ng folder. Sample HTML. And then, yung vertical ellipse. And then, manage access. And then, dito sa links, giving access. So, as of now, ako po yung owner. Pero, click natin yung share. And then, meron tayo ditong pencil icon. So, may options tayo. Pwede natin silang bigyan ng link or ng power to edit or can view lang sila. Okay? And then, click natin itong anyone can view and then specific people. Okay? So, maglalagay din dito ng pangalan ng ibang picture. Ayan. So, naglagay tayo dyan. Apply lang natin. And then, balikan natin ulit yung folder na yun. Then, manage access. And then, nandyan na yung pangalan niya ngayon. Yung pinag-log natin ako. So, click natin yung advance. Meaning, kapag pinadala natin yung link na to dito sa nilagay nating person, na makaka-access ng ating webpage, ma-open na nyo yun. So, advance natin ito. And then, grant permission. And then dito, pwede nyo pong ilagay din yung pangalan ng tao nyo. Pangalan ng teacher, pangalan ng classmates. And then, dito po, pwede naman pong check lang siya, pero ako, pinapa-uncheck ko na lang. Okay? And then, uncheck natin ito. Yan. And then, sa teacher, pwede nyo pong gawing in full control and then share. Okay? So, let's go back to our video now. So, this time, kapag pinadala nyo po itong HTML ninyo sa kanila, so sa vertical dots tayo. So, okay. Ang pipili natin dito ay share. Okay? And then copy. Ito pong link na to, ang ipapadala nyo doon sa taong nilagay ninyo to be able to access your file. And then, they can open now your file. Then, they can open now your web page and see the pictures and the videos that you have uploaded there with your webpage. So, sa teacher or yung mag-open ng link na yon, kailangan niya lang i-download yung file para makita niya yung kabuuan ng yung webpage. Sana po ay nagustuhan ninyo at may natutunan kayo. Pwede niyo pong i-share ang video na to para mas marami pa tayong ma-inspire sa klase natin. At kung nagustuhan ninyo ang video natin ngayon, click nyo lang ang like button at mag-subscribe na rin kayo para maging updated kayo sa mga susunod pa nating klase. Thank you very much for watching and always remember to be kind to one another. God bless.